Naiigting po ng Department of Environment and Natural Resources Region 1 ang pangangalaga sa mga natitirang forestland or timberland areas sa Bayambang. Magsasagawa ang mga ito ng komprehensibong imbentaryo upang matukoy, maitala at mamonitor ang lahat ng umiiral na infrastruktura sa loob ng forestland upang matiyak ang wastong paggamit at pamamahala sa nasabing lugar. Bahagi rin ito ang pagpapatupad ng mga umiiral na batas at regulasyon na pangkalikasan na naglalayong mapanatili ang integridad ng mga natitirang kagubatan sa bayan. Inaasahang makatutulong ang inventaryo sa pagpapahusay ng monitoring at pagpapatupad ng environmental policies, gayon din ang pagpoprotekta sa mga forestland areas laban sa mga gawaing maaaring makasama sa kalikasan at likas na yaman ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.